So hi guys! This is Jake DP. Welcome to my vlog. So kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe to my channel and like and share na rin para ma-notify yung mga iba nating mga kaibigan. So pakihatak na lang din ng bell para anytime maka-receive kayo ng video, ng bago kong video. So every time na mag-a-upload ako. So for today's vlog is mag-unbox po tayo ng HD camera. So, meron akong HD camera na na-receive ngayon. So, galing kay Awak. Ayan. So, ang vlog ko today is mag-unbox ako ng sports camera na na-receive ko. So, excited na ako guys na makita siya kung paano siya gagamitin. And tara, samahan nyo ko guys. And tingnan na natin kung maganda siya. Let's go! So ayan mga idol, dumating na yung package natin. Ayan. Yung package natin na galing sa Awak. Ayan, yung in-order ko sa Awak. So dito po siya. Ayan po. Ayan. Dito kasi ako nakatira. So niliver po siya sa International City, China Cluster. So ayan, excited na ako mabuksan tong HD camera na in-order ko. So, buksan natin guys. So, mayroon na po tayong sports camera Full HD 1080p. Yan, mayroon po siyang iba't ibang kulay. So may white, yellow, blue, violet, black, gray, and kung anong kulay nitong isang ito. So ayan po siya. Marami siyang accessories, USB. Meron din po siyang manual guys. So meron din siyang manual guide para hindi kayo malito kung saan siya ilalagay. So sports camera Full HD. Ano rin siya guys, waterproof din siya. So ganito po yung ang pag-open nito ng waterproof camera. Ayan. So meron siyang maliit dito click. Ayan. Open mo siya. Ito siya. Ayan po siya guys. So maliit lang po siya. So meron siyang adjustable button. Ayan. Ayan po siya. Is okay, then this is power mode. Siya power mode siya guys. So meron din siyang mag-charger ka, ayan. Then yun siya SD card reader. Ayan. So check natin yung mga accessories niya guys. Ayan, marami siyang accessories. 1, 2. Tapos yung mga lock. Tapos meron din accessories para siya dun sa bike. Kung nagmumotor kayo or nagbabike, so meron din po siya dun. Pwede siya. Actually, ito pwede siya sa helmet. Gagamit siya sa helmet. Tapos ito para sa bike. Or kaya para dun sa meron kayong sasakyan, pwede po siya. So meron tayo ditong stand. Ayan. Meron akong stand dito. So dito ko siya gagamitin guys. Ayan. Pwede rin
meron siyang thread. So, pwede nyo siyang thread ng ganito. Tapos, try na natin power on. So yan siya guys. So nag-record na siya. So mayroon siyang option. Pag nag-start kayo ng record is click nyo lang yung OK. Yun po yung OK. So, mayroon namang ibang option guys kung magsiset kayo ng mic. So, ayan po siya. Tapos may ibang option pa rin. So, hindi ko pa siya kabisadong gagamitin kasi ngayon lang ako nakahawak ng sports camera, so hindi ko pa siya kabisado na gamitin. Ayan, so ay ibang mga specification nyo guys, so kayo na bahala kung anong gusto nyong set. Pwede rin siyang 720p o kung mayroon kayong extra computer, so pwede nyo siyang ikabit sa BGA. Naka BGA po siya. So tayo ano lang siya is personal use lang. So timestamp, meron din siyang motion detect, video timing, tapos voice record. Tapos i-on nyo lang siya guys. Yan po yung ano natin guys, yung HD camera. So pwede nyo siyang ilagay dito kung gusto nyo siya ilagay dito sa stand. Siya kung gusto nyong mag-swimming or ano, so lagyan nyo lang siya sa loob guys. So ito po yung ano guys, kung gusto nyo siyang lagay dyan. Ayan na, kung magmumotor kayo, so pwede nyo siya ilagay sa motor. Ayan, sa helmet nyo. Pwede nyo ilagay siya sa helmet. Gusto nyo ilagay siya dun sa stand. Habang nagbablog kayo, pwede nyo na siya magagamit. So, huwag. So marami
pwede siya sa handle ng bike. Ayan. Helmet. Tapos sa kotse. Ayan. Meron naman siyang instruction guide kung hindi kayo marunong magkabit. So, meron siyang instruction manual. Ayan. So, pwede rin siya. Ito po yung sa ano siya, sa bike. Ito naman yung sa bike. Yung dalawa na to. Yung dalawa na to is sa bike po. So, ganito ang pagkakabit niya. So, sa bike po siya. Ganyan po ang pagkabit sa bike. Ayan. Tapos, ilak nyo lang siya guys. Ganyan po siya. So, ayan. Tapos, kung kabit nyo siya sa helmet, meron siyang mga tali. Yung tali guys. Para sa helmet po, para hindi malaglag po. Meron naman siyang double adhesive. Sinabi ko guys, meron siyang pwede siya sa bike, full mount handlebar. Tapos ito po nga pala yung specification niya guys. Ayan, ano siya, 1080p plus waterproof, video 190, 1080 pixel, 15 fps, 1280 20 pixel fps, wide angle lens 140 degrees, waterproof up to 30 meters. Yan, multi-language. Tapos operated by micro SD or SD card. And yung battery consumption niya guys is 900 mAh, 1.5 hours. So kung lang siya, nag-aabot siya ng 1.2 hours lang guys. So maliit lang yung battery niya, so hanggang kulang 2 hours lang siya guys. So yung dimension niya is, yung length niya is 59.3, tapos yung kapal niya is 24, tapos yung taas niya is 41 mm. Ayan. Yan, so meron na tayong bagong sports camera, 1080 pixels. Ayan. So ayan, sana guys nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo yung video na to is paki-like. Then pag hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. Ayan, please subscribe to my channel kung nagustuhan nyo yung video na to. Ayan. So first time kong naka-receive ng package galing sa AWOC guys. So thank you very much from AWOC. So may sponsor tayo dyan. So hindi pa tayo monetize pero may sponsor na tayo. So maraming thank you sa inyo. Maraming thank you sa iyo. Ayan, God bless to you and have a safe to you and your family. God bless you. Sana nagustuhan mo guys.